gumagana ba tong mic, Mel? Oo, gumagana. 1096. Ako na muna. Sige. Ako talaga. Ganda to. Yeah. Pagpasok ng parot, tenga mo nilabasan. Good shit. Sige ko halatang nasarapan. Fasting na musikan. Fasting parang Ramadan. Damo yan, pare di na mo yan. Di na talaman ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Di ako pasaway kaya huwag nyo ko sawayin. Subukan mong tanungin yung mga nasa likod kung familiar ba sila sa pangalang Kuya Good. Kuya Good, pwede ba ako sa'yo ng nektan? Sabi ng kaibigan ko na hasla. Hindi to basta-basta, mahirap maabot. Mahirap makakulabot sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako nakulitan, gusto ko ng manakal. Biro lang pero walang sinisino aming gang. 1096, mandalo yung bayan ng mga buwang Colombi. Pakisabihan nga si Tropan Lucy. J-roll mo na yun na agayat na broccoli. Basic parang holy, prito mo na yan. Paborito na chubibo sa habag ng kainan. Yan. Oy, sino na next? Siguro to. Dami na nga umaangat. Sobrang ingay na daw natin. Yung alabog ng tugtog ni hindi nga daw sa kita. Sina lang natin at hindi pa alanganin ang gaan na sa loob. Bigat pa lang basanin na yung mabagahin paikot sabay sa hangin. Sirkulo layo sa hope. Lumalaya sa hangarin ng dating parang running. Kakaumaling pagkita pagtingin sa malagkit na tani. Maganda yung natin, hindi ka matutumba. Nasa woods naman la woodstop. Nakasabi sa kadukat. Naka-acitism lahat at turas to bakot ulan. Pero lahat ng yun joke lang kaya nga it's a prank. Sige, 1, 2, 1, 2. Okay, 1, 2, 3, go. It's a prank! Ang baduy, kung kayo lang wag na uwi. Sa mainit na kaungusok nila languy. Wala nang panag-uwi, tila walang kakure. Bago magturok, linisin muna ang daliri. Para di nga magsisi, huwag basta mawibili. Gagagalay nga mo na lang sa desisyong pinipili. Huwag mawala sa sarili at tatandaan. Dadaanan mo lang yan, huwag mo tambayan. Ako yan. Ano ba yun yan, Wise? Wala naman yun, ito pakinggan mo. Sakto, sakit ng ulo. Wala naman masyadong ginawa. Tambay lang sa kanto. Kaya naman nandito. Napasama pa ako sa mga talentadong tao. Pero gago, huwag ka nang masyado. Inaanin mo na ako. Tagay na yung fruit juice. Hawak ko sa baso. Malunggay na sa api. Pakaabot nga dito. Sa panahon ngayon, puro tangkay na lang yung piso. Asin walang digo. Live ka pa sa bigo. Dami mong sinulat. Walang labas na bago. Sa sobra kong payat, hinahabon ako ng aso. Ingat sa pag-abot, baka ako dyan ay mapasok. Kaso, lalo pa akong ginaganahan. Talento ko ngayon ay aking pang pinagkitaan. Wais lang kasi kapag puso ang pinairal. Dapat balanse ka sa tinatahak na daanan. Dami nang makitid. Ano ba yan? Kita mo lumalaganap, enerhiya ko sa game. Yeah, bagong katauhan, bagong rola, bagong Ito ba yun? Malalim? Sa kabila? hindi mahanap, di matrace. Yung dam. Ilag ko sa ulam at ine-enjoy yung days. Nasa lugar na di makikita sa waves. Tubig? May di pang karaniwang face. Pero malalim. Naka-face mask on just in case, yeah. Bawal magkataso. Kaya pupunta doon, namamatay daw doon eh. Lilipad pa Ha? rin si Aladdin. Nakaupo, inaasar sila, Namamatay daw doon. inaaning. Takot sila kapag merong biglang bumabahin. Di makalabas kasi gulong pa rin sa quarantine. Nasaan na ba ako kakagising ko lang? Ito roon. Pag-iisip ko yung stash ko na kulang. Alin? Dito ko yung nilagay ay ipinatong ko lang. Sasamahan pa kita pre kung sinabi mo na. At sa ilalim, silang ng bilog na buwan. Naglalaro kami habang natutulog ka lang. Pakiramdam ko ay parang nalulunod sa dam. Mahihayin na ewan mo sa akin kung yung kam. Kunti lang oh. May pagpupulong na naman, bagong papakinggan. Ito at nag-aayos ako ng kagamitan. Tapos punta kila Gulo, tilakit lang naman. Nakasabay pa si Polo sa akin na daanan. Mamaya-maya niyan, lalabas na ang kulit. Mamaga-maga pa, mata ko na kay Sikit. Nilalaro lang namin yung hadang ulit. Tanong mo sa bumilib at kung sinong malugit. 1096, siga ng sustansya ang dala. Parang luto lang ni Good, sentient food. 1096, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pam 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 param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Nagawa na